Ayan, nagluto tayo ng roasted soya beans. My own version. Ayan. Sariling ano ko lang yun. Pag-iisip. Ayan. Ayan, ganun lang. Ayan, lagyan natin ng curry leaves. Ayan. Curry leaves. Chili. Green chili. Turmeric. Ayan. Chili powder. Kasi dapat medyo may konting anghang. Diba? Konting anghang. Yan. Pinil seed. Ayan. Cumin. My own version na pagluluto. Ayan. Ganda. Gram masala. Maganda sa katawan to. Yung mga ingredients na to ay mga natural. Mga galing sa mga kahoy. Herbal na ulam pa. Pandagdag sa ulam, di ba? Mix natin yan. Para masunog-sunog. Ayan. Tapos yung black pepper. Saka natin lalagyan ng coconut oil. Yan.
ating garlic roasted soya beans. Ayan siya.